Dapat Hoy, emergency yan! Nagpapasangan ka agad! Lagot mo, Pinoy! Salamat mo, Jen! Pinoy, diyan ka lang! Huwag ka nakapunta dyan, ha? Diyan ka lang. present ka na. Saka nakadistino. Laguna? Sinod? Saan mo na? Ay, si Pong. Nag-drive na. Ayan si Pong. Alas, sensya na ha. No problem. Sige. Mamaya pa eh. Okay.